Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 oras. Magandang gabi po, Luzon Visayas at Mindanao. Desidido pa rin ang pamahalaan na magsagawa ng face-to-face -face classes sa papasok na school year. Pero dahil sa mga kaakibat nitong problema, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na papayagan na rin ito ang limitadong blended learning scheme sa ilang piling lugar. Ito ay kung hindi raw malulutas sa mga problema gaya ng uh, internet connectivity kung tawagin at yung pagtaas ng mga bilang ng kaso ng COVID. Inatasa eh, na si Pangulong uh, Vice Presidente at uh, Education Secretary Sara Duterte na tuktukan ang, ang mga lugar kung saan magpapatupad pa rin ng blended learning. Nakatutok si JP Soriano. Kung ang ilang magulang daw, gaya ni Amar, na may anak na papasok sa public school, ang tatanungin, mas gusto niya muna ang blended learning para makapag-adjust ng maayos ang mga estudyante. Kasi two years tayong nag-online, yung bata may time na mag-face-to-face -face sila, may time para sa bahay din na blended learning sila. So para sa akin, maging adjustment sa pagbabalik eskwela sa susunod na buwan, hindi pa rin pwedeng punuan ng estudyante sa isang classroom bilang pagsunod sa minimum health standards. Ibig sabihin ayon sa Teachers Dignity Coalition o TDC, kailangan ng mas maraming classroom para mahati sa mas maraming section at shifts ang mga klase. Lalo na kapag nag-full implementation na ang in-person klase sa Nobyembre. So, hindi natin pwedeng ang um, bigla-biglang pabalikin. Ano? na lamang no sa schools 'to no, yung mga bata kung hindi natin aihanda yung ating mga paaralan paano pag um, hindi pa rin maayos yung transportation na uh, system no yung public transportation system dito sa mga areas no so pa, paano pag um, um kulang no yung ating uh, mga magtuturo maganda naman daw na ipagpatuloy ang naturang plano pero baka raw pwedeng sa piling lugar muna dagdag pa ng samahan ng private schools sa Pilipinas hindi lang public schools ang maaring mamroblema. Yung shortage in classroom no? if ever if ever we implement face to face definitely there will be reduction in class size no? to to manage the students well and of course yung health and safety no? yung social distancing that is the reason that will be used to extend uh, hybrid and blended learning beyond October 31. Sa cabinet meeting kahapon, inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos si Vice President at Education Secretary Sara Duterte na tugunan ang mga hamon sa pagbabalik eskwela sa bansa tulad ng dami ng mga sedid, guro at iba pang isyu. Tukuyin daw dapat ang mga lugar na magbe-blended learning muna at ihanda ang mga gamit na kakailanganin ng mga mag-aaral na hindi raw naibigay dati. Ayon kay Vice President at Education Secretary Duterte, sumang-ayon ang Pangulo na bumuo ng isang plano kaugnay sa blended learning sa mga piling paaralang kailangan pa talaga ito. Pero face-to-face -face classes pa rin daw dapat ang prioridad. Nagahanda na rin daw ng plano ang DepEd na ipapareview sa Pangulo. Pero sa ngayon, tuloy pa rin ang itinakdang pagsisimula ng five-day in-person classes sa November 2. Si Teacher May Ann handa raw sumunod dito at nag na siya ng mga kailangan para sa pagbabalik eskwela. Pero ang iniisip daw ng mga gurong tulad niya, sa tagal na natenga ang ibang silid-aralan at mismong mga gusali, baka kailangan pa raw ng mas mahabang panahon para ihanda ang mga paaralan. Sa two years na pag-stack uh, ng pandemic, kailangan i baga i-refresh, i-restart yung kakulangan, kag kagaya ng mga classroom, yung mga kakulangan sa mga materials. Umaasa ang TDC at Kokopeya na magkakaroon sila ng pagkakataon para makaharap si VP at Sekretary Duterte para maiparating pa nila ang iba pang hinaing na mga guru. ng mga guro. Dati nang sinabi ni Vice President Duterte na bukas silang makipagpulong sa mga grupo na mga guro at paaralan. JP Soriano. Nakatutok 24 oras. Mahigit isang buwan na lang bago magpasukan, problema pa rin ang mga nasirang silid aralan na hinagupit ng bagyong Odette noong nakaraang taon. Ang ilang guro nagpapasaklolo na sa gobyerno. Yan ang sanib puwersang tinutukan ni na Mark Salazar at Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Dahil sa pananalasa ng bagyong Odette Desyembre noong nakarang taon, ito ang naging itsura ng Barangay 5 Elementary School sa Sipalay City, Negros Occidental. Ngayon, 95% ready na raw ang paaralan para sa pagbabalik ng mga mag-aaral sa Agosto at kahit pa sa full implementation ng in-person classes sa Nobyembre. Ayon sa Deped Negros Occidental, halos 50% raw ng limandaan 580 paaralan sa probinsya ang nasira ng ODET at tinututukan nila ang pag-aayos ng mga ito. Tiinay sila why na repair itungod na hindi kaya sa budget sa school. So either they are waiting from the central office or any partner who can also help them or assist them. Sabi pa ng Dep. Negros Occidental, may mahit limang milyong pondo mula sa central office na paghahatian ng mga pampublikong paaralan sa probinsya para sa pag-aayos ng mga nasirang classroom. Pero hindi anila ito sa pa. Sa Ginatan Elementary School sa Ilagan, Isabela, nasira at nabalot ng putek ang kanilang mga gamit. May sira rin ang kanilang mga kisame. Sisikapin daw ng mga opisyal at guro ng paaralan na makahabol sa pagkukumpuni ng mga pasilidad at gamit bago ang pasukan. Sa Alibago Elementary School sa parehong lungsod, problema ang mga kisame, bintana, maging mga upuan at mesa na nasira dahil sa kalumaan at pananalasa ng mga nagtaambagyo. Problema rin daw ng mga guru nila ang mga gamit pang turo at libro. Kulang po kami sa rooms. Sa ngayon po nangangailangan po kami ng anim na rooms. Kasi kumbaga po, itong room na ito, subject for demolition. Wala pa raw silang pondo kaya nananawagan sila sa gobyerno. Mga sirang classroom din ang problema sa Tugigaraw Northeast Central School sa Cagayan. Hamon daw sa mga guru ang kawalan ng kuryente dahil sa mga naputol na linya at mga sirang mga bubungan. Naglalagay kami sir ng container dito kasi, kap kasi kapag umuulan ko, malakas ang ulan, tumutulo po dito sa loob ng grupo. Ayon sa Office of the Press Secretary, iniutos na ni President Bongbong Marcos sa concerned agencies sa kanilang ikatlong cabinet meeting na ayusin na ang mga gusali sa mga paaralan na nasira ng bagyong udet. Adrian Priatos ng GMA Regional TV, One Wester Visayas. At Mark Salazar, nakatutok 24 oras. Pinangagambahan na lumala pa lalo ang problema ng ating bansa sa malnutrisyon. Katunayan nitong Nobyembre hanggang Disyembre ng taon 2020, 2020, dalawa sa bawat sampung bata na edad 6 na taon pababa ang napaulat na nabawasan ng timbang. Nakatutok si Maki Pulido. Gutom kung pumasok sa eskwelahan si Leslie Ann, 11 years old, mula ng mag-face-to-face -face classes noong Abril. Dahil kumakalamang tiyan, may pagkakataong hirap siyang makinig kay teacher. Pagdating sa school po, nahilo po ako kaagad. Nahilo tapos di po ako makapagsulat kasi nahilo po ako. Nanghihina maging ang kapatid niyang si Olive, 4 years old, habang nasa daycare center. Dinala doon kay turuan, natutulog lang. Labing dalawa ang mga anak ni Rosalie, lima sa kanila, edad 11 pababa. Bago magkapandemya, gipit na raw sa makakain ang kanilang pamilya. Pero nang mawala ng trabaho ang asawang construction worker nang tumama ang pandemya, Halos hindi na sila kumakain. Nang timbangin ang mga batang anak noong nakaraang buwan, namayat na sila. Si Leslie Ann, 25 kilos ang timbang sa edad niya na dapat 35.5 kilos. Si Olive, 11 kilos pero dapat 13 kilos ang timbang. Lahat din ang mga batang anak ni Rosalie, lagi nang inuubo, sinisipon o kaya hinihika. Walang sawa na po yung ano, inay. Nahirapan na po kasi ako bilang ina po, makikita mo yung mga anak mo linggo-linggo na magkasakit. Kasi kulang pa po sa ano, financial. Sa Rapid Nutrition Assessment Survey ng FNRI o Food and Nutrition Research Institute noong November hanggang December 2020, dalawa sa bawat sampung batang 6 years old pa baba na napabilang sa survey ang nireport na nabawasan ng timbang. Isa naman sa bawat limang bata ang stunted o kulang sa tangkad. Sintomas ito ng chronic malnutrition o matagal na walang masustansyang kinakain ang mga bata. Mahina physically and mentally. It's affecting our mental development, cognitive attention, learning capacity. So, hindi sila makapag-concentrate. Mahina ang immune system po nila. Prone sa infectious diseases like diarrhea, acute respiratory infections. Bago magka malaking problema na raw ang malnutrisyon. Maaaring lumalapay ito ngayong pandemya ayon kay Dr. Eric Tayag ng Department of Health. Nitong pandemic, maraming nawalan ng trabaho, lalo maraming naghirap. Pag mahirap, eh nandun yung news ng undernutrition. Ito rin ang pananaw ng National Nutrition Council. Marami naman daw programa ang mga sangay ng gobyerno na nakapaloob sa Philippine Plan of Action for Nutrition tulad ng infant and young children feeding. Pero natigil nung magka-pandemya. Unti-unti na raw itong binabalik pero may limitasyon sa budget. Kaya sana raw maging mas aktibo ang mga lokal na pamahalaan. Ang uh, challenge talaga natin is issue... yung Uh, pagpapalawak nito no? kasi limitado din pa rin yung suporta ng ilang mga lokal na pamahalaan at sila po yung talagang may mandato na mag-deliver nitong mga serbisyo sa nutrisyon. Irreversible ang stunting o pagkabansot at epekto nito sa mental development ng bata. Sila ang susunod nating henerasyon kaya't ayon kay Dr. Tayag, malaki ang epekto nito sa productivity ng bansa sa mga susunod na dekada. Maki Pulido, Nakatuto, 24 Horas. Patay ang isang lalaki matapos pagbabarilin sa parking lot ng isang palengke sa Cavite. Nagugat daw ito sa pagtana ng sospek sa kanyang nobya na kaanak naman ng biktima. Nakatutok si Emil Sumangil. Exclusive. Kita sa CCTV video na ito na may kinukuha ang 43 anyos na si Saiden Emam Paino sa kanyang passenger van sa parking lot ng Imus Public Market. Ito na pala ang huling beses na makikita siyang buhay. Sumulpot ang isang lalaking kinilalang si Badro si Dick Saripada. May nakatabing na yerong pader kaya't hindi makikita ang sumunod na mga pangyayari. Pero ayon sa Imus Police, binaril na pala noon ang suspect ang biktima. Patay matapos magtamo ng dalawang tama ng bala sa likuran si Fino. Ang suspect na si Saripada, nakatakas at nananatiling at large. Ayon sa investigasyon, Kapwa stall owner sa pamilihang bayan ng Imus ang biktima at suspect. Itinanan daw ng suspect ang nobya niya, nakaanak ng biktima. Hindi raw umabot dito ang pamilya ng babae, kaya hinanting nila ang suspect. Yung babae, eh, parang ano, kinuha nila. Parang binawi. Oh. So doon sa pagkakataong yon nagkaroon ng konting uh, away, bugbugan. Dito na raw nagsimula ang sigalot hanggang sa mauwi na sa isang anilay murder case. Masasabi nating murder dahil yan ay pinagplanuhan. Kasi pangalawang beses niya na hinanap yan, yung tao na yan, according doon sa witness. Kung meron po kayo nalalaman sa kinaroroonan ng ating suspect, ay pagbigay alam lang po dito sa ating himpilan sa Imus. Tumanggi na magbigay ng pahayagang pamilya ng biktima. Emil Sumangil, nakatutok 24 oras. Mas maraming Pilipino ang umaasang hindi nalalala pa ang krisis ng COVID-19 sa bansa Base po yan sa survey ng social weather stations nitong April 19 hanggang April 27. 83% ang nagsabing lumipas na ang pinakamalalang problema sa pandemya. 16% naman ang nangangambang baka mas lalala pa ito. Marami pa rin daw na nababahalang tatamaan sila o sino man sa kanilang pamilya ng COVID. 88% ang nagsabi po niyan. 12% naman ang nababahala raw ng county o hindi nababahalang magkasakit. Isinagawa ang survey sa pamagitan ng face-to-face -face interview sa isang libo na at apat na Pilipino ng edad 18 pa pataas at may sampling error margin na plus minus 2.6 Kuli ang sospek sa panggagahasa at pananakot umano sa labing tatlong taong gulang na dalagitang na kilala lang niya online. Yan ang tinutukan ni June Veneracion. na. Hindi sa sa galit si Rosa. Di niya tunay na pangalan. Nang makita sa isang barangay hall sa Pasig ang sospek sa panggagahasa sa 13 anyos niyang anak. Sa investigasyon ng PNP Anti-Cybercrime Group, nagsimula ang ugnayan ng sospek na si RG Lumokso at ng biktima sa Facebook na umabot pa sa pagkakaroon nila ng relasyon. May mga pagkakataon daw na napapayag yung sospek ang biktima na magpadala sa kanya ng masiselang video at litrato. At itong July 10, unang nagkita ang dalawa. Ang pananako niya kay victim is that if you do not agree to have sex with me, then itigil na natin to. So syempre bata, ayaw niya, alam mo yon. So she gave in. Ilang araw ang lumipas, panahingi na raw ng suspect ng mga video at litrato ng biktima. Nagbanta pa raw ito na ipapakalat ang mga naunang naibigay sa kanya kapag hindi nagpadala ng mga bago. Depensa ng 20 na taong gulang na sospek. Hindi ko po yan siya pinilit sir na ano na makipagtalik, makipagpersa, hindi po. Kaso ang pagkakamali ko na po talaga sir, minor lang kasi. Pagustuhan naman po namin na mangyari yung ganon. Dahil below 16 years old ang biktima, statutory rape ang isasampang reklamo laban sa sospek. Bukod pa sa paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act at Grave Coercion ang statutory rape po ay napakabigat na kaso at walang bail siya. So baka akala nyo ganun-ganun na lang makipag, ano, makipag relationship sa mga bagets. Sa report ng Anti-Cybercrime Group, 313 na mga kaso ng child abuse, child pornography at gender-based online sexual harassment ang naitala mula 2019 hanggang June 30 ngayong taon. Pinakamarami ang 109 cases na naitala noong 2020. Kasagsagan ng COVID pandemic. Paaralan ng anti-cybercrime group sa mga magulang. Mas gabayan ang kanilang mga anak. At sa mga kabataan naman, maging maingat sa pakikipag-usap sa mga hindi kakilala online. Kayong mga bata, you are always into social media. Mag-ingat-ingat po kayo dyan kasi hindi lahat ng namimit nyo dyan ay totoo. Hindi nyo alam ang implications nyan. June Valeracion, Nakatutok, 24 Horas. Ilang dekada ng problema sa Quezon City ang matinding pagbaha tuwing tagulan. Gaya ng nasaksiyan sa ilang lugar nitong Sabado. Pero tutugunan daw yan at uh, gumagawa na raw ng tinatawag na master plan ang lokal na pamahalaan. Yan ang tinututukan ni Dano King Kungko. Mahigit apat na dekada ng naninirahan sa Roas District si Nelson Lozada at kanyang pamilya. Ang bahay nila sa tabi mismo ng estero na tuwing malakas at walang tigil ang ulan, binabaha. Tulad na lang nang nangyari nitong Sabado na halos lagpasta o raw ang taas ng tubig. Nabilis ang ng tubig, 30 minutes pa lang. As yun, hanggang, hanggang gabi na yun. Eh yun, dinibas namin yung bangka namin dito. Sana, yan lang talaga. E, walang ibang ano eh. Kaya dito, pagka dito ko natira, dapat parang ko lumangoy. Hindi lang mga taga Rojas District ang nalubog sa baha noong weekend, kundi pati ang ilang taga West Riverside, Barangay San Antonio, Tatalon, Apolonio Samson at Bahay Toro. Ayon sa Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office, puspusan ng clearing at dredging operation sa mga daluyan ng tubig. Gayon din ang pag-ibayo sa waste management sa lungsod. Sabi ng CDRRMO, komplikado ang problema ng pagbaha sa QC, lalo't kada lugar, iba-iba ang sanhi ng baha. Mula 2021, katuwang na ng Quezon City Government ang University of the Philippines sa pagbuo ng drainage master plan sa buong lungsod nakatingin po tayo sa lahat po ng watersheds um, sa lahat ng daluyan ng tubig sa Quezon City at tinitingnan natin saan ba naggagaling yung uh, yung ulan na nandito po bumababa sa areas na ito na low lying areas so doon po natin tinitingnan um yung, yung yung behavior po ng floodwaters tapos kung yung mga dinadaanan ba nila obstructed ba 2023 naasahang makukumpleto ang master plan. May initial findings na raw ang city government para makapaglapat ng mga solusyon. Pag-ikting po ng communication natin with the barangays. So ito yung ina-establish ina po natin yung paano ba ang reporting system. Pag-ikting po ng early warning systems na bago pa ulit pumagsak yung malakas na buhos ng ulan ay alam na po ng mga barangay, alam na po ng mga communities natin kung kailangan na po nilang lumikas or magsagawa ng preemptive evacuation. Tuloy-tuloy rin ang matagal ng ginagawang relokasyon sa mga pamilyang naninirahan sa mga itinuturing na danger area tulad ng mga ilog at estero. Nakikipagugnayan ng city government sa National Housing Authority sa lilipatan ng mga pamilyang maapektuhan sa mga lugar sa Greater Manila Area tulad ng Bulacan at Rizal. Para sa mga tulad ni Nelson, walang problema ang paglipat sa mas ligtas na lugar. Pero isa alang alang anya sana ng gobyerno ang mismong lugar na lilipatan nila at epekto nito sa kanilang kabuhayan pupuntahan namin lugar, kumbaga sa ano, malayo sa bayan, malayo sa ano. And, ang trabaho ko rin minsan nandito sa sa ano city. Sana yung pagpagdadala sa amin maayos na. Ito ng iba kasi pinagbabagsan, wala pang tubig, walang kuryente. Dano tin ko ang nakatutok 24 oras. Ang ulat panahon ni GMA resident meteorologist Nathaniel Mangtani Cruz. O mga kapuso, sa ngayon, wala pong panibagong sama ng panahon o bagyo ha, na nagbabadyang makaapekto dito sa bansa. Easterly, so yung mainit na hangin na nanggagaling pa dito sa may Dagat Pasipiko, pumupunta niya sa may Philippine Sea ang umiiral, lalo na dito sa may silangang bahagi o eastern sections of Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil warm and humid ang katangian nitong hangin na ito, eh, asahan niya po yung mga tinatawag nating localized thunderstorm. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, eh may may pagulan bukas ng umaga dyan sa Bicol Region. Makikita nyo, may mga lugar na posibleng malalakas ang ulan. Umaga pa lamang yan, ha? Pero mga kapuso, mawawala rin yung ulan na yan sa Bicol Region pagdating na hapon. Pero makakaranas ng mga pagulan yung iba pang lugar sa Luzon. Tulad ng Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon, Calabarzon, maging sa may Mindoro at Palawan. May malalakas na ulan yung makikita nyo mga kulay orange at pula na yan. Kaya maging I am ready po sa posibleng o yung banta ng baha o yung pagguho ng lupa. Kasama rin sa posibleng ulanin sa hapon, itong Metro Manila. Pero makikita nyo, kulay dilaw lamang yan. Ibig sabihin hanggang katamtamang ulan lang yung inaasahan natin. Pero siyempre magdala po kayo ng panaga sa ulan. May pag-ulan din bukas ng umaga dyan sa buong Visayas. Pero hindi na ito magtutuloy-tuloy. Pagdating sa hapon, makikita nyo, wala ng kulay ang buong Visayas pagdating sa hapon. Sa Mindanao, halos buong araw, ang tsansa ng ulan. Dito, bago man ang hari, makikita may mga kulay na yan. Pagdating ng hapon, heavy to intense rain sa ilang lugar, mga kapuso. Ha? Tulad yan sa may region, kaya maging IM ready rin po sa posibleng flash flood o yung landslide. Gaya ng nangyari dyan sa may South Cotabato kung saan nakunan pa ng video ang aktual na pagguhon ng lupa mula sa isang burol. Maaring lumambot na raw ang lupa dahil sa walang tigil na pagulan itong mga nakalipas na araw. Dulot po yan ng thunderstorm. Ha? Walang nasaktan sa landslide pero apektado ang water supply sa lugar dahil sa ng daluyan ng tubig. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. serbisyong totoo ng GMA News. Nag-courtesy call kay Pangulong Bongbong Marcos ang Philippine Women's National Football Team ngayong araw. Kasunod yan ng makasaysayang panalo ng Team Filipinas sa katatapos lang na ASEAN Football Federation Women's Championship kontra Thailand nitong linggo. Kasama nilang bumisita sa palasyo si Philippine Football Pre Federation President Mariano Araneta Jr., Secretary General Attorney Edwin Gastanes at Philippine Sports Commission Executive Director and OIC Attorney Guillermo Iroy Jr. Binigyan din nila, o binigyan din nila ng jacket ng Team Philippines ang pangulo. Dahil sa pagkapangalo ng uh, kupunan, makakalahok ang bansa sa World Cup sa kauna-unahang pagkakataon. Pinatigil muna ng Department of Foreign Affairs ang pagde-deploy sa Sri Lanka ng mga bagong overseas Filipino workers. Kasunod yan ang pagtaas ng DFA ng Alert Level 2 doon. Dala sa banta sa buhay at seguridad ng mga Pilipino roon sa gitna ng nagpapatuloy na krisis sa ekonomiya at gobyerno. Hindi raw muna sila magbibigay ng mga bagong work permit at kontrata papunta roon. Papayagan namang makapasok ng Pilipinas ang mga magbabakasyon mula Sri Lanka. May git pitong daan na mga Pinoy sa Sri Lanka ngayon at may git isang daan na nagsabi ng gusto umuwi. Pinag-aaralan ng DFA ang pagbibigay ng pondo para makasakay sila sa commercial flights. Gumagawa na rin daw sila ng paraan para maabutan ng pinansyal na tulong ang mga maiiwan. May mga panibagong protesta sa Sri Lanka matapos manalo si dating Prime Minister Ranil Wickremesinghe sa parliamentary elections bilang bagong Sri Lankan President. Bagsak ngayon ang ekonomiya ng Sri Lanka at isinisisi ito ng mga ralista sa pamilya ni dating President Gotabaya Rajapaksa dahil sa anilay palpak o manong pagpapatakbo sa gobyerno. Generally positive. Yan ang assessment ng publiko sa election 2022 kumpara sa election 2016 batay sa resulta ng survey ng Pulse Asia. Sa tanong kung paano ikukumpara ang eleksyon 2022 sa election 2016, 39% ang nagsabing less cheating o mas kaunti ang dayaan ngayon kumpara sa nakaraan. 5% ang nagsabing mas dumami ang kaso ng dayaan. At 33% ang hindi makapagsabi kung nagkaroon ng dayaan. Pagdating naman sa bilangan ng mga boto, mas marami o 86% ang nagsabi na mas mabilis ang bilangan sa eleksyon 2022. 67% naman ang nagsabi na mas mapagkakatiwalaan ang naging resulta ng eleksyon ngayon kumpara noong 2016. Sa hiwalay na survey ng Pulse Asia kung saan tinanong kung gaano kalaki o kaliit ang pagtitiwala nila sa resulta ng eleksyon 2022, 82% ang nagsabing malaki ang tiwala nila habang 4% naman ang may maliit hanggang walang tiwala sa naging resulta ng halalan. Isinagawa ang survey nitong June 24 hanggang 27 sa pamagitan ng face-to-face -face interview sa isang libot dalawang daang Pilipinong edad labing walo pataas. Umaapila ng tulong ang mga kaanak ni Philippine track and field legend Lydia De Vega na nasa kritikal na kondisyon ngayon ay sa kanyang anak dahil ito sa komplikasyon dulot ng stage 4 breast cancer ng kanyang ina. 2018 daw nang ma-diagnose si De Vega at tahimik daw nitong nilabanan ng sakit. Lumalaw ang kondisyon ng kanyang ina sa kabila ng mga procedure na pinagdaanan, kabilang ang brain surgery. Humihingi ngayon ng panalangin at tulong pinansyal ang mga kaanak ng dating atleta na nakilala bilang Asius fastest woman. Tinutukoy na raw ng Department of Social Welfare and Development ang mga bagong isasali sa Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps, kapalit ng mga mahigit isang milyong beneficaryo mula oh, na posibleng matanggal sa listahan. Nagbabala rin si Secretary Erwin Tulfo sa mga naniningil sa mga gustong maayudahan ng DSWD. Isang lalaki nga po ang ganyan ng modus, arestado nakatutok si Bernadette Reyes. Sa isang entrapment operation, inaresto si John Carl Mendoza gamit ang alias na Jayla Grimas na nagpakilalang taga DSWD NCR. Sa pamamagitan ng virtual briefing, iniharap ng DSWD Field Office Region 10 at Cagayan de Oro Police kay Secretary Erwin Tulfo ang dalaki. Ayon sa pulisya, alok daw ng sospek ang hanggang limanda ang pisong registration fee kada tao para mapasama sa listahan ng mga benepisyaryo ng DSWD. Apat na taon na daw itong niraraket ni Mendoza na nakatangay na umano na ngaabot sa 1.2 million pesos. Patuloy na tinutugis ang ipapanyang kasamahan. Muling babala ng kalihim. Do not entertain people who will be asking money from you. If you want to be included in the four P's, in the SLP programs and other programs of DSWD, it is free of charge. Magduda ka na because it is illegal. Nagbabala rin siya laban sa mga nagsasanla ng kanilang ATM card kung saan idedeposito ang ayuda dahil bawal ito at may katapat na karampatang kaso. Sabi pa ni Tulfo, may mga bago pa raw na makakasali sa 4-piece ng pamahalaan. Ngayon, 1.3 million na nasa kasalukuyang beneficiaries ang maaaring matanggal sa listahan dahil hindi na raw ituturing na poorest of the poor. Sasabihan naman daw ng DSWD ang mga maaalis sa listahan. Ibig sabihin ho, Aw uh, kulang na o wala na sila doon sa requirement para maging poor o tumanggap. Ano po ba yun? Abay, kung graduate na ho yung mga anak ko nila, di ho ba? May trabaho na ho sila, medyo malaki na ho kinikita. Yung mga anak nila na sa OFWs na ho, natutulungan na ho sila, inaalis na ho natin para yung kanila pong pwesto na yun, ibigay naman natin doon sa mga wala pong natatanggap at all. Magandang balita ito para sa pamilya ni Roberto na kinakapos daw sa kita. Kamakailan daw ay nakatanggap sila ng tawag mula sa DSWD na maaari silang maisama sa listahan ng four-piece beneficiary. Kailangan po talaga ng tulong po talaga ng ano natin. Tulad nito, may anak akong special child. Uh, Ang bagay po, kahit paano, makabili tayo ng karni ngayon. Ngayon, eh, tulad ngayon, sardinas ulam namin. Ang anak ko nga, kailangan din ng suporta ng gamot niya. Ang pamilya naman ni Jamaica, nangangambang maalis sa listahan dahil may trabaho na ang kanyang mga magulang bilang helper, graduate na rin ang kanyang kapatid. Di pa rin naman daw sila nakakaluwag sa buhay, lalot na dagdagan ng miyembro ng kanilang pamilya matapos niyang mga anak. Baka po makatigil sa pag-aaral para mag makapagtrabaho po, makabili ng mga bili ng gatas ng anak, diaper. Ayon sa DSWD, nag-iikot ang mga kawani ng National Housing Targeting Office para mag-interview ng mga pamilyang maaaring maisama sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Tinitignan pa rin ho, hindi naman ho agad automatic porket may trabaho ka, hindi ka napapasok dyan. Mga single moms, tinitignan din ho natin. Eh, kahit na may trabaho ka, pero single mom, hindi. Your pay doesn't uh, it's not enough to support two, three kids if you have and you're all by yourself and you're the head of the household. Kung lumipat naman ang tahanan ng isang four-piece beneficiary, sabi ng DSWD, maaari raw silang magpalista sa regional DSWD office para mapasama sa listahan at makatanggap pa rin ng ayuda. Bernadette Reyes, Nakatutok 24 Horas. Salamat, Salamat at yan ang mga balita ngayong Merkoles. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Mike Enriquez. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotekta. Walang kasinungalingan. Servisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita. Nakatutok kami 24 oras. more Chica updates, like and subscribe GMA's YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. At sa mga kapuso natin abroad, maaari nyo kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.